I woke up while nature was sound asleep, so I could marvel at its kingdom. I strolled through its lush gardens and saw every little wonder up close. Here, you can dance with giants, discover a feast for the eyes, and a feast for the appetite. Walls that hold heroes' stories told me of their bravery, while sacred places blessed my journey. I roamed places that stood the test of time, and others that were there since the beginning. Okay, good afternoon, ladies and gentlemen, and we're back on Tourismo TV right here. And maraming salamat for joining us once again. My name is Barbie Atienza, together with my partner, the COO and chair or the founder of Tourismo PH and also of Tourismo TV, Mr. Michael Herrera. Good afternoon, Mike. Good afternoon, partner Barbie, at magandang hapon po sa ating mga tagapakinig, sa ating pong mga tourism and travel stakeholders. Ngayong gabi po o ngayong hapon is our 9th episode. At, gabi na sa'yo. Yeah, hapon, gabi na rito. So, nasa Australia yata. Anyway, itong episode po natin ngayon isang pang 9th episode po ng Tourismo TV. At ang tatalakayin po natin ngayong hapong ito ay ang Region 4A, which is ito po ang CALABARZON. Yes. Ay, partner Mike, kukorek lang kita. Baka kala nila seryoso ka, nasa Australia ka. Bawal pa magbiyahe. Medyo restricted pa tayo. Yes. Nandito po tayo sa ating opisina, dito po sa Quezon City. Yes. Yeah, medyo madilim lang, kaya good evening. Yeah, medyo madilim kasi dito sa ating place. Pero just to say, my friends, in Tourismo TV, we give you an update and the latest developments in the different parts of the country as far as tourism is concerned. Dahil yan po ang adikain ng Tourismo TV at ng Tourismo PH ang maging kakibat sa pagpapaunlad. At ngayon, dahil tayo nasa quarantine, nagkaroon tayo ng pandemic, sa panunumbalik ng sigla at kagalingan ng turismong Pilipino. Yan ang pakay. That's the essence. That's the purpose of Tourismo PH. And Mike, you want to talk more about Tourismo PH? Okay, ang Tourismo TV po is isang programa na kinonceptualize natin pagkapasok o pagkatama po ng COVID sa atin o ng pandemic. Ito po, ang layon po nito is mabigyan po ng boses at mapakinggan po natin ng ating mga government officials, especially yung agencies o mga concerned agencies ng tourism at ng mga iba pang government agency na nakakasakop sa travel and tourism sector. At ang Tourismo PH naman po ay isang kumpanya na nag-advocate ng matulungan po natin ang ating mga stakeholders sa tourism industry. Kasama na po dyan ang mga namumuhunan sa hotel industry, sa mga travel and tour companies,
ganun din po sa ating mga transport service providers at sa mga professionals, no, sa ating mga tour guides, language translators at iba pang mga sektor na nasasakop ng travel and tourism. Yung mga kasama nating stakeholders in the tourism industry, what we are basically saying is that in Tourismo TV and Tourismo PH, hindi po kayo nag-iisa, kasama niyo po kami at naghahanap din po kami ng iba't ibang mga solusyon para matugunan the problems that we are facing, the challenges we are facing, because in this after this pandemic, things are going to be different. I mean, we're not going to do business as usual, but business will be there, and as we always say, we always want to see the bright side of things, and we believe that it's not only going to be different, it's going to be even better and stronger when we bounce back in Tourismo, in Tourism Philippines. At yan po, kasama niyo po ang Tourismo PH. Kung yung dati, meron tayong mga inisyatibo sa iba't ibang sektor ng industriya ng tourism, kanya-kanya tayo. Well, that's not gonna happen now. It's not all about you. It's gonna be all about all of us together in this. Sabi nga ni Rick Warren, we may be in different boats. May malaki, may maliit, may butas, may hindi. Pero we're on the same tumultuous sea. No? The same storm that we're facing. So, kailangan yung solusyon na hanapin natin para doon sa common problem natin. Di ba? At yun, nakamusta na natin yung iba't ibang mga regions. Pumunta na tayo ng Western Visayas, pumunta na tayo sa Norte, sa Cordillera Administrative Region. Yun, dito sa NCR, sa Metro Manila, si Director Woodrow Makiling na kasama na natin dito sa program, yung mga regional directors sa mga iba't ibang tourism regions ng Pilipinas. At nakikita nga natin na lahat talaga, walang exception, lahat may hinaharap na challenges. But everybody seems to be in the mood to look at these challenges as opportunities. And from this, we can jump off to another great start for tourism in the Philippines. Tama po, Partner Barbie. Actually, speaking of development, no, ngayon po, pag-uusapan natin ng Region 4A, under na po sila ng MGCQ. At although may mga provinces pa rin na under GCQ, but may mga provinces po sila or mga areas na under na po ng MGCQ. So ready na po sila magbukas. At ito po ang susubaybayan ng ating mga travelers at ng mga tourism stakeholders sa region na yan. So, umpisa na natin. Siguro, pakilala muna natin yung makakasama natin this afternoon sa ating panel. Unang-una, tawagan po natin ang masipag at talagang maaasahan na director ng Department of Tourism Region 4A that will cover CALABARZON. At pag-usapan natin yan. Welcome to the show, Director Marites Castro of Region 4A. Thank you, Barbie and Michael. Salamat po sa pag-imbita nyo sa akin sa Tourism Philippines ba ang tawag niyan? Tourism PH. Tourismo TV. At siyempre, yung inyong programa na Tourism TV. Kaya magandang-maganda tong platform na nyo ha. Itong programa nyo ito talagang mari-reach out natin ang ating mga kababayan na dito nga sa pandemic na ito, and also yung siyempre yung ating mga probinsya na under sa CALABARZON, yung ating tatlong probinsya, di Quezon, Batangas, and Laguna, under na po siya ng modified general community quarantine, except po doon sa dalawang probinsya, Cavite and Rizal, na under pa rin siya ng general community quarantine. Kung under na po tayo ng modified general community quarantine, ang atin pong mga destination, especially kung ready na ito, ay pwede na pong tumanggap ng bisita na at least po 50% of their properties or 50% of their facilities ay can be used now for tourism purposes. Salamat po. Yeah, maraming salamat po, Ms. Tess or Ms. Marites. And nandito po si Tourismo TV para sa inyo. Mike, tanong ko lang kay Director Marites kasi para sa mga kababayan natin na hindi nakakaalam, ano po bang saklaw nitong Region 4A? Yes. Director? Yes po.
Ano po ang coverage nitong Region 4A ng tourism? We have 5 provinces: Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and Quezon. Ayun po. Yun, kaya CALABARZON. Mahigit pong 100 municipalities and cities meron po tayo dito sa CALABARZON. Almost 20 na po ang mga syudad, and the rest po ay municipalities na po. Malaki na po yan. Almost 20 na ang syudad. Yes, sir. Oo nga. Talagang, at saka maraming papasyalan dyan. Mamaya, ikikwento raw sa atin yan, no? Ng ating mahal na direktor at saka ng ating isa pang guest dito sa panel. Pero ma'am, ang maganda po rito, marami pong nakakabatid or maraming nararating nitong Tourismo TV. Yung last natin na episodes, I think we have, Mike, ilan tayo? Ilan mga viewers natin? Umabot po tayo ng mga, yung first initial setup lang po natin is about 5,600 viewers. And lumalaki na po yan ngayon. Actually, ngayon po yata nasa 12,000 to 13,000 na po siya. 12,000, wow, okay. Alright, maganda yun, 12,000 na yan. Prospective visitors nyo po yan sa Region 4A. Unti-unti po. Makakabalik na rin tayo sa turismo. Darating din yan. Tourism activities. Alright. Sige, pakilala rin natin ang isa pang kasama natin sa panel na kasama ng Director Marites Castro ay walang iba kundi ang Vice President for Luzon of the Association of Tourism Officers of the Philippines, or ATOP, and he is also the Senior Tourism Operations Officer of the Municipality of Tanay, Rizal. Welcome to the show, Mr. Jeffrey Pino, DPA ENP. Magandang hapon po, Mr. Michael, Mr. Barbie, and of course kay RD namin, si Marites Castro. It's an honor to be here in Tourismo TV. At kami po sa lalawigan ng Rizal at sa bayan ng Tanay ay handang-handa na upang tanggapin ang mga turista na bibisita sa aming bayan at sa aming lalawigan at sa CALABARZON. During the pandemic po ay ang ginawa ng lalawigan ng Rizal at ng Municipality of Tanay ay upang paghandaan ang muling pagbubukas ng aming mga tourism destination. At nabanggit po kanina ni Ma'am Marites Castro na MGCQ na ang tatlong lalawigan ng CALABARZON at dalawa ang GCQ, that is Laguna, that is Cavite and Rizal. Pero kami pong lahat ay handang-handa na, lalong-lalo na sa lalawigan ng Rizal, pinaghahandaan namin ang pagdating at pagbisita ng ating mga turista sa aming lalawigan. Ang Rizal po ay naging number 9 in 2019 sa tourism arrival in the Philippines. So number 9 kami, number 2 I think ang Batangas. So dalawa among the CALABARZON provinces had been in the top 10 of the tourist arrivals in the Philippines in 2019. So, simula pa lang po yun. Marami pang ikukwento si Director Tess Castro sa atin. Magandang hapon po. Pero bago tayo patuloy, Jeff, kwento mo rin sa amin, ano ba itong Vice President ka for Luzon ng ATOP, ng Association of Tourism Officers? Ano ba itong asosasyon nyo? Ang Association of Tourism Officers of the Philippines po ay binubuo ng mga tourism officers sa buong Pilipinas. Ako sa mga local government? Opo, sa local government units, of course, that is the province, the city, and the municipalities. So, yun po ang composition ng aming organization. There is, of course, the national president, si Mr. Arwin Lingat from Pampanga, and there's an executive vice president, si Ma'am Josette, na taga Leyte. Ako po ang naging nahalal na vice president for Luzon. At meron din pong Vice President for Mindanao and Visayas. All right. Thank you very much, Mr. Jeff. Hello, excited na ako dito, Michael. Dahil sabi ni Director at saka ni Jeff, handang-handa na raw yung kanilang region para makatanggap ng mga turista. Yes, are you talking about domestic tourists or foreign tourists? Of course, nagka-capitalize po tayo. Nagka-capitalize po tayo ngayon sa domestic tourism kasi especially po sa lalawigan ng Rizal at sa Municipality of Tanay, marami po talaga kaming domestic arrivals. Okay.
Siguro, unang-una ko nang bago mag-present si Director, tatanungin ko na rin, Direct, what is the mood in the region now or in the province, in your constituency? What is the mood of, siyempre pag pumunta ako dyan, namasyal ako, ang titignan ko yung mga taong nandyan, di ba? Sila ba'y Yes. nangangamba, sila ba'y maingat, Oo. sila ba'y, what is the mood? Ngayon po, ang mode po ng ating mga kababayan po, lalo na sa tourism industry, gusto na po talaga nilang magbukas ng kanilang mga destinasyon. Kaya lang po, ang sinasabi po natin sa Department of Tourism, kailangan po ay ready ang inyong destination. Especially po when it comes to mga health and sanitation protocol po, ay kailangan po in place na po yung health and sanitation protocol para po Alright. ipaalam natin sa ating mga bisita na halika kayo dito, talagang safe dito sa aming lugar. Hindi kayo mapapahamak, hindi kayo magkakasakit. Ayun po yung gusto naming branding na iparating sa ating mga gustong pumisita o hinihikayat namin papunta dito sa CALABARZON na talagang we're ready at gusto namin, makukumply namin lahat yung mga patakaran ng DOH, ng DOT at ng ating mga local government units. Oh, Mike, ganun ngayon, no? Dati, well, ngayon yan, ang primary consideration, we want to go to a place, safe ba dyan? Hindi ba ako mapapahamak ng aking kalusugan dyan? Eh, dati, siyempre, titignan yung ano eh, maganda ba yung hotel dyan? Maganda ba yung swimming pool? Maganda ba yung services dyan? Diba? Ngayon, Mura ba dyan? unang-una, meron bang precautions na dyan? Malinis ba dyan? Diba? Talagang Yes. nag-iba, no? Ha? Mike, are we ready for, ready to listen to Director Marites? Yes, siguro ibigay na natin ang ating floor kay Miss Marites Castro, RD ng Region 4A. Miss Marites, are you ready for your Yes, I presentation? think isa-share ni yung kasama mo ay submitted na my presentation. Yes. Okay. My presentation is about the situation in tourism situation in CALABARZON, especially during this time po. Next slide, please. My report outline consists of the following: standards and accreditation, tourism arrivals, status and assistance related to COVID-19 response, and way forward. Next slide, please. For standards and accreditation, meron po tayo na total na accredited establishment. Noong 2019 po, ang total po natin na tourism establishment na na-accredit ay 401. And then we have a total employees of 9,021. Next slide, please. And then for the first quarter or first semester of 2020, ang na-accredit na po natin na establishment ay 90. Ito po ay ang mga sumusunod: accommodation establishment, 33, travel and tour agencies, 43, land transport service, 3, other primary tourism enterprises, 1, tourism frontliners, 3, at saka po itong secondary tourism enterprises natin ay 7. So ang total po natin ay 90. And then, nagbibigay din po kami ng basic registration. Ito po yung hindi pa, basic lang po yung compliance nila. May binigyan po kami ng basic registration for travel and tour agency. 30 na po ang nabigyan namin. And then, for mabuhay accommodation, 37. So, ang total po nito ay 67. And then, nag-issue po kami ng Certificate of Authority to Operate and Provisional Certificate of Authority to Operate para po dito nga po, since na MGCQ na po tayo, kailangan po mag-secure po yung mga tourism establishment, especially yung mga accommodation, ng kanilang provisional certificate para po makapag-operate na sila ng business nila. So ang nabigyan na po namin na certificate na para po maka-operate sila ay 29 na po. And then nagpa-process pa po kami ng marami ngayon dahil nga po na modified general community quarantine na po ang 3 probinsya ng CALABARZON. Next slide, please. And then, for 2019 tourist arrivals po natin,
Ang same-day visitors po natin ay umabot ng 61 million plus. And then, yung overnight naman po umabot ng 8 million plus. Ito po naman, for same day, ang domestic natin, 59 million plus. And then, ang foreign, 1 million plus. And then, for overnight naman po, 8 million plus po ang domestic tourists. And foreign tourists po natin ay 244,000 plus. And then, yung overseas Filipinos po natin ay umabot naman po ng 4,000 plus. Next slide, please. And then, ito ho yung ating mga top tourist attraction. Kaya po nagkaroon tayo ng ganong kalaking tourist arrivals. Ang nasa number 1 rank po na nagbibigay sa atin ng tourist arrivals, kaya ito po ay same day or overnight. Ang mga sumusunod po ay ang Antipolo Cathedral. Malaki po yung nabigay niya lang arrival, 7 million plus. And then Kamay ni Jesus dito sa Quezon, 7 million plus. Sa Batangas po, yung National Shrine of Padre Pio ay 6 million plus. And then ang Regina Rica, sa Tanay po ito ay 2 million plus. Tagaytay Picnic Grove po ay 2 million plus. And then Tiangge sa Taytay, Rizal. Ito po yung mga dinadayo ng ating mga kababayan dahil murang-mura ang bilihin dito, especially yung mga damit or and other apparels ay ang nagbigay po sila ng 2 million plus na bisita. Enchanted Kingdom, 1 million plus. Almost 2 million na rin po yun kasi 1.9. And then, ang Shrine of Jesus po ay nagbigay din ng 1 million plus. Hot Spring Resort, 1 million plus. And then, ito pong dito sa Dasmariñas, 1 million plus din po. And then, yung isa natin na festival in CALABARZON, itong Nyugnyugan Festival, 1 million plus. And then, ito pong, yung pong sinabi kanina ni Sir Jeff, yung sa Pililla ay nagbigay po naman ng 900,000 plus. Next slide, please. And then for 2020, ang arrivals po natin ay medyo maliit po. 3 million lang po ang ating same-day visitors. And then ang overnight po natin, paki-post, mga, ayun po, 300 plus lang po. So pag bibigyan po natin ng comparison, next slide please. Next slide. So, ang data po natin ng first quarter, pakibalik po sa isang slide. So, pagbibigyan po natin ng comparison yung first quarter of 2019 and 2020, napakaliit po ng ating tourist arrivals. Noong pong 2019, we have a 12 million plus same-day visitors. And then ngayon pong 2020, first quarter, 3 million plus lang po. And then doon sa overnight po, 2 million po ang 2019 ng first quarter and 352,000 lang nitong first quarter of 2020. Sa makatuwid po, maliit po yung na-achieve natin na arrivals. Nakakuha lang po tayo ng 25% ng tourist arrivals as compared to last year po. And then 15% lang po ng tourist arrivals ang nakuha natin. So, ngayon pong ngayon pong April, start ng April po, talagang zero growth rate po ang meron tayo when it comes to tourist arrivals. Next slide, please. And then, report on revenue loss due to COVID-19. Siyempre ho, hindi lang ho COVID-19 ang may revenue loss po tayo. Naapektuhan din po ang turismo ng CALABARZON, ito pong Taal eruption. So, ang nagbigay po sa amin ng initial report ay na amount ay 113.7 million. Ito po ay yung mga hotel booking cancellation due to COVID and the uncertainty of return to business as usual. And then yung mga tour groups cancellation, stop operation of tourist destination and attractions. Next slide, please. And then, during the pandemic po ng COVID, nag-assist po tayo ng
mga stranded na mga turista ay, ang na-assist po natin ay 252. And then, ang nakaalis na po ay 240. May natitira pa po na 12 na tourist na nandito pa sa atin sa CALABARZON. And then, we have 691 domestic tourists na inassist po. Next slide. And then, when it comes naman po, yun sa operation ng hotels, ito po yung mga ginamit na mga isolation facilities. Ang mga operational hotel po noong kasagsagan ng ECQ, 25 po ay accredited, ang 62 ay non-accredited. So we have a total of 4,578 numbers of available rooms. Ngayon po, doon sa mga rooms na iyon ay meron po tayong 328 na naka-in-house guests. Ito po ay may dalawang OFW, yung kung iba naman ay 322 ay ito po ay yung mga workers sa mga industrial parks na gusto nila malapit dahil nga walang transportation na public transportation, kaya po sila ay nakatira sa mga hotel. And then yung others naman po ay mga hotel employees. Next slide, please. And then ito ho, may mga summary kami ng COVID cases dito sa CALABARZON. Medyo when it comes to recovery po, malaki na po yung mga nakaka-recover. So doon naman po sa iba na talaga namang ginagawa po ng ating mga local na pamahalaan at DOH kung paano po masusugpo ito. Kaya yun yung nire-required namin na health and sanitation protocol ay kailangan pong in place para ho sa pagbubukas po o reopening ng ating mga destination ay ito po ay hindi na magiging sagabal. Next slide please. And then meron ho kaming sample ng mga destination. Ito yung mga nag-close noong panahon ng ECQ, which na ngayon naman po ay kung MGCQ na po tayo ay unti-unti na pong magbubukas ang kanilang mga destination. Ito po ay sample na hiningi namin sa ating mga local government partners kung ano yung mga best practices, ano yung mga protocols na ipapatupad nila sa pagre-reopen ng mga destination and attraction sa kanilang respective areas. Next slide please. And then ano ho ba yung mga way forward o mga gusto nating mangyari? Siyempre ho, nandyan ho yung implementation of health and safety guidelines in the operation of tourism businesses, transitioning to the new normal environment post-pandemic as we recover as one. Ito ho yung mga gusto natin na mangyari, mga measures na dapat meron po tayo. Siyempre ho, number 1 is social distancing. Sa operation po ng ating mga destination, modified operational scheme of tourist destination and attraction in terms of programs, tour schedules to keep staff and visitors safe. Change of attitude from the usual greetings, virtual tours, plan a future tour by looking for a good deals and cancellation policies. Siyempre ho, hindi naman natin yung mga cancellation policies. Kasi ho, dito sa mga nangyari, ang hirap-hirap mag-refund. Dapat ho, pipiliin natin yung mga ino-offer na mga package na may maayos na deal sa mga cancellation policies. Limited mobility and restricted access to destination and attraction. Next slide, please. And then sa infra po and engineering solution, syempre ho, kailangan ho natin yung screening and sensors. And then may thermal camera sa lobby ng hotel or yung pong thermal scanner po. Kung hindi po naman kaya pa yung magkaroon ng thermal camera. No touch elevator, sensors to power operated doors, apps to activate the unlocking of doors. And then for information technology po, installation of monitor to post reminders and other precautionary measure at strategically designated areas.
increase internet bandwidth for larger number of online meetings, cloud-based access system, using technology to screen occupants in the workplace, and use of common areas as one enters the building. Next slide. And then, infrastructure and engineering solution pa rin po, kailangan po yung hygiene and sanitation. Good hygiene protocols, hotel and destination and attractions, proper sanitation and deep cleaning efforts. Kailangan po mapanatili natin ang ating kapaligiran yung kalinisan po. And then, sa administration naman, nag-set up po tayo ng cross-functional team. Organize staff into working groups or teams to facilitate reduce interaction between groups. Work from home arrangement, proper dissemination of information to employees first. Strengthened linkages with stakeholders and other line agencies. Update stakeholders regularly. Skeletal workforce, particularly the administrative and accounting staff. Cleaning and disinfection of procedures for equipment, premises, contact surface, high contact points such as countertops and door handles. Next slide. And then provision of personal protection equipment, face mask, alcohol and hand sanitizer, disposable gloves, clean overall and work shoes to stop if necessary, healthcare kits, thermal scanners, soap and tissue papers. Next slide. And then, meron po tayo na mga dinidevelop in coordination with our tour operators, yung incentivized and discounted package tours, o tour packages, domestic tourism programs, use of technology through virtual tours and online learning programs for stakeholders, development and enhancement of tourism circuits. Siyempre ho, meron pong ginagawa ang Department of Tourism. Ito po yung sana po ma-aproba na yung ating economic stimulus package to help tourism businesses o business establishment under the Tourism Response and Recovery Plan. Ito po ay sana po ay ma-aproba na. Next slide. And then, featured local chef and personalities to showcase heirloom dishes while promoting tourist attractions in their respective areas. Tayo po ay nagpipicture na mga heirloom dishes ng ating mga probinsya. Kung ano-ano po yan. I think po, nanghingi po kami ng 3 klase na heirloom dishes ng bawat probinsya. And then ito po ay pinipicture natin. Kasama na rin po yung mga destination. And then nilaunch po natin ang ating domestic marketing campaign. Ito nga po yung pinakita kanina, yung Wake Up in the Philippines. Naka-featured po dito yung CALABARZON region. And then, showcase of CALABARZON tourism attraction and destination through social media platforms. Meron po tayong mga pinapakita na mga destination na sa ating FB, at saka po sa Messenger, YouTube, at saka po at iba-iba pa pong social media platforms. And then, production and distribution of care kits. Ito po yung pinapagawa namin na kit na merong alcohol, meron sabon, may sanitizer, may tissue paper. Ayun po yung aming pinapagawang care kit. Siyempre po, gusto ko rin pong i-promote yung ating mga in-demand tours in the region. Parang nawala, Ineng. Ano-ano ba yung mga in-demand tours natin sa region, ha? Paki-post. Siyempre po, number 1 po natin ang ating Taal Heritage Village Tour. Dito po yan sa Taal, Batangas. At ang mga sumunod pa po ang ating mga farm tourism sites na talaga namang kaaya-aya at masarap pong puntahan kasi makakain ka ng sariwang mga pagkain. And then, syempre ho, nandito rin ang ating Tagaytay Santa Rosa Loop. Diba? Kasi ho, kaya ho natin sinama ang Santa Rosa,
When it comes po yung sa mga shopping ng mga branded products, meron po dyan sa Santa Rosa. Kaya po ang tinawag natin Tagaytay, Santa Rosa. And then meron din po tayo, next slide please, yung ating pong faith and pilgrimage tours. And then meron din po tayong ecotourism sites. Number 1 na po dyan itong area ng Tanay, dito sa Rizal. At syempre ho, dito sa Laguna naman, ang ating pong pinagmamalaking Mount Makiling. And then meron po tayong mga agro-tourism farm po natin, sites. Plus yung mga faith and pilgrimage tourism sites. When it comes naman po sa ating culture, arts, and heritage tourism. Siyempre ho, hindi ho mawawala dito yung ating yung bahay ni Aguinaldo, yung Aguinaldo Shrine, bahay ni Rizal o Rizal Shrine, at saka ho yung iba-iba pang mga cultural and heritage sites po natin. And then when it comes naman po sa water activities, meron pong tayong diving dito po sa Anilao. At ito naman mga beaches din natin ay napakagaganda rin po. And then yung ating mga sports and recreational facilities din po, meron tayo dito. Dito ho sa atin meron tayong yung San Lazaro Leisure Park. At kung when it comes to golf course po, napakarami rin po natin dito na mga golf courses. And then yung sun and beach po natin ay talaga namang, dito nga ho yung tinatawag na Boracay of the South. Saan ba yung Boracay of the South noon? Sana ho maging maayos na itong ating sa Matabungkay. Dati po, ang tawag natin sa Matabungkay, siya yung ating Boracay of the South. Kaya lang po ay sana po maayos na. Ha? At marami pa po kaming mga ibang mga destination na talaga namang gustong-gusto natin na i-promote. May leisure and entertainment. Meron din po tayong health and wellness. At syempre po, wag nating kakalimutan ang ating mga pagkain, ng ating culinary dito sa Calabarzon. And then, eto naman yung mga programs namin, ay meron ho kami mga training programs na binibigay sa ating mga tourism stakeholders. Next slide. Next slide, please. Marami ho kaming mga programs na binigay na dito sa amin sa Calabarzon. Nag-post na po kami ng mga ng mga seminars. Ang nakandak na po namin seminar ay ang itong destination, branding and marketing. Meron po tayong restart, re-energize, and re-strategize. For the new normal ang ating mga destination. And then embracing the new normal in the post-COVID in world of food and beverages. At marami pa po kaming mga seminar na naka-line up ngayon. Siguro po i-check nyo lang po yung aming FB account. Next slide please. And then ito na ho yung mga programang ginawa ng DOT during doon sa yung nasa under tayo ng ECQ. Talaga naman pong yung ating mga turista ay talagang ina-assistihan namin. Next slide na lang. Ayan po yung ating mga program, yung mga sweeper flight na ina-assistahan namin. Ngayon po naman, when it comes to doon po sa natin, pagpapile ng accreditation sa Department of Tourism, ang aming pong fee for accreditation fee ay naka-waive na po. Plus po doon sa mga sales mission na kinakandak po ng ating TPB o Tourism Promotions Board, ay i-waive na rin po yung mga fee na dapat bayaran ng ating mga participants and applicant dito sa atin sa accreditation. Next slide, please. I think, salamat po ng marami. Maraming salamat po, Ms. Tess Castro. Very interesting presentation. Ang laki po pala ng contribution ng local tourism sa probinsya ng Rizal, I mean, sa buong Region 4A. Yes, you name it, we have it in Calabarzon At saka marami pa tayong mga areas na hindi na-discover dito sa Calabarzon. Kaya ang hashtag namin, Discover Calabarzon. More. Alam mo, hindi lang talaga naman pagkalatan, di ba? Alam naman natin yan,
yung contribution ng tourism to the coffers, to the revenues of the country, talagang significant. Malaki-laking bagay yan. Pati sa employment, no? Maraming mga nagtatrabaho nasa industriya ng turismo. Actually, partner Barbie, ang direct employment po ng tourism sa ating bansa is around 5.4 million Filipinos. Pero meron po diyan mga indirect beneficiaries na nakikinabang sa tourism, umaabot po yan ng 7 million. Ang laki talaga, malaking contribution talaga. Kasi malaki yung multiplier effect na binibigay ng tourism. Siguro po, partner Barbie, i-mention ko lang yung na-mention kanina ni Miss Marites. I-highlight lang natin yung request nila sa ating Congress and Senate and also to our President na maaprubahan yung hinihinging budget ng Department of Tourism doon po sa Bayanihan 2 na act. Dali lang, Mike. Tinatawagan ko na. Sandali, para ma-approve na natin. Yes. Opo. Napaka-importante po nun, Boss Barbie, yes. Tutulog pa. Nag-siesta pa ang presidente. Mamaya na raw, tawagan ko ulit. Anyway, Direct Marites, tanong ko lang, no? Kasi one thing that I saw also very crucial and in your way of looking forward, napakita nyo lalo, no? Na underscore natin yung importance ng safety, yung precaution, yung mga health protocols. Yan din po yung gustong gawin ng iba't ibang mga region, iba't ibang bahagi ng bansa. Ang number one problem, lalo na sa pagbabantay natin ng ating level of pandemic, yung effect ng pandemic sa atin, na siya nagiging ng level of quarantine. Yung katigasan ng ulo, maraming parte ng Pilipinas, ang titigas ng ulo ng mga kababayan natin. At yun ang nakaka-push back sa atin. What about Region 4A? Kamusta naman ang lagay ng mga mamamayan natin dyan? Ang mga mamamayan naman po ng CALABARZON ay masunurin po sila. Kasi di ba, kami meron kaming anong tawag dito, yung nag-liquor ban ang mga aming mga LGUs. Ay sumusunod po talagang hindi po pwedeng, wala kang mabibilang tindahan when it comes to liquor ban. At saka kung ano yung schedule mo ng pamamalengke, ay talaga tinutupad yung mga schedule. Except lang po kung ikaw frontliners o health workers, talaga pong hindi ka kasama doon sa schedule when it comes to going to the market. Ayun po yung dito. At saka yung pong aming curfew ay talaga naman pong sinusunod ng aming mga mamamayan. Kaya when it comes to recovery po doon sa mga nagkasakit, ay ang laki po ng mga naka-recover na po. But what would you attribute this to, Director? Yung pagiging cooperative ng mga mamamayan? Is it the leadership o talagang kultura lang talaga ng mga ating? Namin na lalong malugmok ang ating mga economy. Kaya kailangan talaga yung cooperation ng bawat isa. Ang hirap po pagka wala kang hanap buhay. Syempre naman ang ating gobyerno ay hindi naman niya talaga tuloy-tuloy masusustena na matulungan ng ating mamamayan. Kaya kailangan yung kooperasyon ng bawat isa. That's true. Does that mean kayo ba'y sumasang-ayon na that's just the real nature of the people from that region? Talagang cooperative. Cooperative naman po ang aming mga mga mamamayan dito sa CALABARZON. Kasi kami po ang mawawalan pag hindi nag-cooperate ang bawat isa. Ay talaga sino ang magtutulungan kung hindi tayo rin po, kung hindi tayo magiging cooperative sa bawat isa. Okay. What's your forecast? Kailan tayo pwedeng magbukas ng ngayon, bukas naman kayo sa mga turistang tiga dyan mismo. Opo, ang ginagawa po namin, kami po ay nagbibigay muna ng, yung lalo na sa establishment, kailangan po ay ma-check po muna namin kung ang kanila pong mga health and sanitation protocol ay in place. Lalong-lalo na po sa mga resort, hotels, and then syempre yung iba po, halimbawa resort ka, ang capacity ng resort mo ay, halimbawa ang picnic sheds mo, nakaka-occupied ka ng 10 in isang kubo o Ngayon, ang nire-required natin po ay 5 na lang. Kaya 50% lang po talaga ang po pwedeng ma-accommodate ng isang establishment based on yung capacity po niya. Kung halimbawa 100 ang capacity,
Ay di hanggang 50 persons lang po ang kanyang pwedeng i-cater o maging guest. May problema dyan, Director, yung mga honeymoon suite. Eh, dati dalawa lang pwede, ngayon isa na lang? Paano mag-honeymoon ng mag-isa? Aba, hirap po naman ng honeymoon kay ikaw ay mag-isa. Tama, tama. Partner Mike, balikan natin si Director mamaya, pero kausapin muna natin isa nating guest. Yes, meron po tayong isa pang panelist, ang ating resource person. Nanggagaling po ito ng Tanay, Rizal. Siya po ay si Ginoong Jeff Pino. Siya po ay isang tourism officer ng probinsya ng Rizal. Magandang hapon po. Good afternoon, Jeff, and welcome. Salamat po for this opportunity for giving us in the province of Rizal and the municipality of Tanay to promote tourism. As I mentioned earlier, talaga pong kami ay naghanda para sa pagbubukas ng turismo sa lalawigan ng Rizal. So yung mga nabanggit po kanina ni Ma'am Tess Castro regarding safety measures and guidelines, talaga pong pinatutupad namin yan dito sa lalawigan ng Rizal, especially in the municipality of Tanay. At very cooperative naman po ang aming mga tourism stakeholders and of course the community people. Para nga po ma-support namin yung program o yung project na ma-avoid natin ang contamination sa COVID-19, ang amin pong mayor ay pinasara ang aming public market every Sundays. So we have a market day. Every Sundays po ay closed ang market at ang iba pang mga businesses namin sa Tanay upang bigyang daan ang paglilinis, general cleaning and general disinfection sa bayan ng Tanay. So ang amin pong municipality, especially the GSO and the engineering and of course the environment and the public market office with tourism ay sama-samang nagtatrabaho upang maiwasan ang contamination ng COVID-19 sa aming lalawigan at sa aming municipality. So, yung pong aming market day, close kami ng Sunday. At meron din po kaming schedule ng labas ng bawat barangay. So, we have 20 barangays in Tanay. So, MWF, 10 ang lalabas, TTHS, ay half of the barangays, 10 barangays. And yung mga tricycle drivers po ay ganoon din ang schedule. Per barangay ang labas nila, especially pagpunta sa public market. And pag Sundays nga po, closed kami. That's the time that we are doing the general cleaning and general disinfection of the municipality of Tanay, especially the public market and the resorts and hotels and restaurants. Ngayon naman po, medyo pumipick up na kasi nasa GCQ na po tayo. Pumipick up na naman ang aming economy. Kaya hinihintay namin na malagay kami sa MGCQ upang madagdagan ang mga activities at saka magdagdag pa ng mga pagbubukas ng ibang businesses in Tanay. Dahil po ang GCQ o ang COVID-19 ay talagang malaki ang naging epekto sa ating pamayanan, especially sa ating ekonomiya. Yes. Salamat Actually, po. Sir Jeff, meron kayong video no na pinadala sa amin. Yes. And request sa atin si Sir Jeff na ipakita natin ito sa ating before he continue with his presentation. Ruth, available na ba yung video ni Jeff? Ni Sir Jeff? Panoorin po natin.
party in the Philippines. Now with Angelique, Quinto Bueno on the TV screen. This is like a samba, coming into Manila where we're hitting the drums, yeah. Shake it up and beats it like no more drama. The check we're going to Philippines, so without that, the world keeps talking, but we ain't walking. We keep on dancing, that's how we rock it. 7,107, alam ko PVC pieces of heaven. Piliin mo rin ang Pilipinas. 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 Kapulo ang kwintas ng pera. Piliin mo yung kapit mo. Kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kapulo ang kwintas ng pera. Piliin mo yung kapit mo. Kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas. Wow! Napakaganda po ng ano, no? Wow, amazing. Napakaganda Thank ng you. Pilipinas. Bagay na bagay po yun sa campaign ng Pinas Muna. Di ba? Ng DOT ngayon. Oo. Yes, yes, yes. Tama. Yes po. Piliin mo ang Pilipinas. So, You know, what I find very amazing, yung Tanay, hindi masyado malayo. Jeff, how long does it take from kunyari, from Makati, going to Tanay? Gano'ng katagal ba yung biyahe? pag wala pong traffic, you come early to Tanay, it's 1.5 hours lang. But after 8 o'clock, 1.5 before 8 o'clock. But after 8 o'clock po, you will take about 2 hours to 2.5 hours. 2.5 hours to Tanay. Yeah, but pero pag... Yung pong 1.5 hour or yung 2 hours na yon, pag pumunta ka dun sa Pililya, galing ka ng Kogyo, hindi mo mapapansin yung 2 hours because of the scenery. Napakaganda dun sa area na yan. Yes, yes. Napapunta na ako dyan minsan eh. O sasabihin ko nga sa'yo, Jeff, siguro lagyan nyo rin ng konting, ano pa doon, natakot lang ako doon dahil ako nagda-drive. Sa ganda ng tanawin, kung minsan nawawala yung paningin ko doon sa kali. Kita ko yung Sierra Madre, di ba? Ang ganda-ganda po no talaga, especially pag nag-Kogyo kayo to Sampaloc, Barangay Sampaloc to Quezon, ang ganda-ganda ng landscape. But even if you Baguio. Tsaka parang wala ka dito. Wala ka sa Pilipinas, di ba? Yes po. Even po sa ang weather dito sa Barangay Sampaloc sa Tanay Rizal is usually comes second or third to Baguio and Tagaytay. Of course, number 1 lagi ang Baguio. Nagna-number 2 kami or Tagaytay, number 3 naman kami. So, yun, may mga fog po kami, may mga sea of clouds kami dito. Yung pinakita pong video, ayun po yung mga destinations, activities, at saka mga hotels and restaurants na kasama naming stakeholders sa promotion at sa pagtanggap ng aming mga bisita sa Tanay. Nung last year po, nung 2019, we received about 104,977 guest arrivals. And sa province of Rizal, for the last 3 years, we are the number 1 in tourist arrival, in day tour at saka overnight arrivals. Kasi po ang Tanay ay napakalaking lugar. We have malawak ang aming kalupaan at marami po kaming bundok at usually po ang nagpupunta sa aming mga turista, yung mga mountain climbers, trekkers, hikers, because we have sea of clouds also. And we have caves, we have waterfalls. So ang mga activities po namin, mountain climbing, trekking, hiking, spelunking, caving, team building, and we are also a destination for tree planting. Napakarami pong mga travel agencies at tour operators na nagdadala sa amin ng mga colleges and corporates na nagtatanim ng tree planting. They are promoting Tanay as a tree planting destination. And yung
yung pinakita po kaninang waterfalls, that's the famous Daranak Falls in Tanay. Yes, where we generate more than 50% of our tourist arrival, and the other, of course, is coming from Regina Rica. Regina Rica naman po is a religious destination. Pag Right. weekend po, Sila na pag yan. weekend, Na Sister Epi, Brazil. Sister Epi Oo. Brazil. Parang birthday niya the other day. Tapos, Ano ba? Happy birthday, sister. happy birthday, sister. Tapos, yung pong pag weekends, madami kaming arrivals na mountain climbers. Kasi po dito sa Tanay, you will be spending at least mga for a tour package from 650 to 850. You did Yes. already hiking, trekking, mountain climbing. At yan pinakita po diyan na ipakita po sa screen natin. Sa screen. Yan po yung bago nating ini-introduce na destination dito sa bayan ng Tanay, ang Fresno Agroforestry Campsite. Yan, meron po silang spiders net, pagkatapos hanging bridge, may Noah's Ark, and Sea of Clouds po. Talagang matutuwa ka dahil pag-akyat mo sa bundok, talagang you will see the Sierra Madre, and of course, may Sea of Clouds. Talagang kesa Jeff, yung bang area yan accessible by road, yung Sea of Clouds na yan? O talagang kailangan mag-hiking? Yes po, very accessible po yan. Pwede pong sumakay at pwede ring mag-hike talaga. Ayan na, Mike, ha? Punta natin, ikaw mag-hiking, ako nasa kotse, ha? Yes. Maglalakad Sabihin din. lang, Huwag din ako mababay ng kotse. Nakapunta na ako dito eh. Jeff, di ba merong bagong ano dito? Merong bagong parang hotel na tinatayo sa bandang Tanay, no? Where you can see actually mountain ranges. Bago. Yes, meron pong mga other construction. Marami pong constructions and maraming businesses na nagsusulputan sa bayan ng Tanay kasi po Tanay talaga is a promising destination. Mataas po ang aming tourist arrival, so maraming bumibili ng lupa, maraming nagtatayo ng businesses like restaurants, hotels, resort, farm tourism. So marami po talaga. Si Mike, marami na nabiling lupa yata dyan eh. Meron na po kaming in-scout dyan kasi may plano kaming magtayo ng bahay na ang tanawin is mountain ranges eh. Pero wow. Pero Sierra yung Madre. iba po rights pa lang sa may Sierra Madre. You know, but one thing that I'm sad about, kasi I've been there, Jeff, a couple of times eh. Kasi yun, Regina Rica, nakapunta ako dyan. Tapos yung mga farm dyan, yung mga yung park, yung ecotourism dyan, di ba? Pero marami sa Metro Manila. And I've been saying this even before, kahit hindi pa tayo nagkakilala, Jeff. Marami na ako sinabihan sa mga talks ko, sa mga ano. Sabi ko, you visit Rizal, visit Tanay. Then you go down to Angono. Madami tayong pupuntahan dyan. Pero maraming tiga Metro Manila lang mismo, hindi alam. Bakit ganon? Bakit medyo kulang tayo sa info? So far naman po ang bayan ng Tanay at because in the province of Rizal, we are the #1 destination based on day tour and overnight arrivals. Bakit ba? Bakit hindi pamilyar. So I cannot say that we are lack of promotion kasi po talagang kung Facebook promotion, punong-puno po kami ng Facebook promotion. Pero ang Rizal po kasi ay napakalapit sa Manila. So magdi-day tour lang po talaga sila tapos uuwi na. So usually medyo maliit ang aming overnight arrivals kasi nga po 1.5 hours lang. You can visit Tanay na, you can visit Rizal, then you can go back na you can have a nightlife in Manila. Siguro ganun po. At ang advantage naman po namin sa Rizal, especially sa Tanay, wala po kaming toll fee dito. Walang toll fee, walang masyadong traffic. Mura kaya yung tour package po nga namin, 'di ba po nabanggit ko kanina, 650 to 850 per person per day. Well, if you visit other
destinations or other provinces, mas mataas po doon. Then Spend more. mura din naman ang aming mga accommodation dito. But we don't have the nightlife. Kaya at siguro yung mga other nightlife seekers, Yun ang they kulang. go back to Manila. Medyo kung pa kami, sensitive, Kakaiba naman. conservative pa po kami sa nightlife because we want to maintain That's the okay. culture of the Tanayans and the Rizaleños na we are, I don't know, God-fearing. Hindi kami That's masyadong okay. Hindi kami masyadong ma-nightlife. Halos sa dito sa province of Rizal, isa lang ang nakikita ko na masigla ang nightlife sa Antipolo, doon sa overlooking. Sa overlooking kasi ang lapit-lapit lang naman nun sa Manila, ang lapit-lapit lang naman nun sa Quezon City, sa Cubao. So, just 15-30 minutes, naroon na sila overlooking. They beer sila doon and nightlife. So, ang Tanay po kasi is another hour from Antipolo. So, at saka wala po kaming masyado talagang. Kami po ay nature. Maybe it's also going to be a very good opportune time because ang tingin ko naman, kanina I was trying to, tinutumbok ko yun na kuminsan tayo, yung kung ano yung malapit sa atin, hindi natin napapasyalan. Kunyari, mga taga City of Manila, hindi naman nakakapasyal sa Luneta. Or dati may Manila Zoo, hindi naman nagpapasyal. Lumalayo, di ba? Pero ngayon, paglabas natin dito sa quarantine, sa ating pandemic, pag GCQ na tayong lahat, kung gusto nyo mamasyal, gusto nyo magturista, hindi naman, kahit gusto nyo, hindi naman kayo pwedeng lumayo, meron pa rin kayo mga alternatives na magaganda, gaya nung yan, bayan ng Tanay, napakaganda dyan. May kaibigan ako dyan, may farm dyan, napunta kami. Talagang, I was very impressed. Ang ganda. Malaya po ba? Hindi ko masyadong alam kung saan yung lugar pero napasyal nila ako doon, malapit doon sa bago dumating doon sa kampo at saka doon sa yung dating yung bahay ni Presidente Herrera, di ba? Doon yun, banda. Okay, sa JE Camp. Yeah, baka po yung farm ni Nem Santos. Siguro. Marami pong farm dito katulad ng Palaya Natural Farm na meron silang dragon fruit plantation. Marami pong may Harana Eco Park, the Three Springs Eco Park. Marami pong farm tourism dito and most of the hotels naman here and the restaurants are DOT accredited also. Yeah, so ibig sabihin pag pumunta tayo diyan or ang ating mga local tourists dito sa Metro Manila, they will not be disappointed. Of course, they will not. Because ang kulang lang po talaga sa amin is nightlife because we want to maintain that kultura na kami ay... the serenity of the place. Yung serenity, Lalo na kung pupunta sa inyo, kasi madami pupunta sa inyo, yung mga nature lovers, yung mga gusto yung kalikasan. By gimmicks and nightlife, you just spoil the experience. So, tama yun, you preserve that, di ba? Yes. At tanong ko ulit, kagaya ng tanong ko kay Director Marites kanina, kamusta naman ang mga Tanayenyos? Kamusta naman siya in terms of abiding or complying with protocols and safety precautions? We are very law-abiding, especially the Tanayans. Kaya nga po, kaunti lang naman ang aming mga positive patients dito. And usually, yung mga positive is they're working outside the municipality. So, masunurin po silang lahat. We are a peace-loving people. Meron po kami mga indigenous people dito na ang tawag is Dumagat o Remontado. They abide with the IATF and the municipalities regulations to fight against COVID-19. And still about people, how are the people of Tanay in terms of accepting, welcoming visitors? Kasi meron mga lugar, maganda yung lugar nila, pero ayaw nilang na i-spoil ng mga dayuhan. Kaya very protective sila and they're not very friendly because of that. I mean, it's a valid reason. What about mga tiga-Tanay?
In Tanay po, it's the other way around kasi po, I've been here in the Tanay tourism and in the municipality for 9 years. For that 9 years po, the Tanay Tourism Office has conducted many tourism programs, many tourism trainings like tour guiding, customer service, at marami pang iba. Of course, ka-partner namin dyan with the support of the DOT4A sa pagbibigay ng mga training sa mga tour guides, sa community people, and of course, lahat ng success ng Municipality of Tanay in terms of tourism are coming from the strong support of our mayor. Our former mayor is Mayor Lito Tanwatco and the current mayor now is the son, Mayor Rex Manuel Tanwatco. Napakalakas ng tourism ng Tanay dahil sa strong support nilang dalawa. Again, let's go back doon sa culture, sa tourism ng mga taga-Tanay. Nabigyan na po ng tamang awareness ng municipality ang mga community people, especially the tour guides. We have more than 3,000 tour guides here. Yun po ay sinanay ng Municipality of Tanay through Tourism Office. Kaya po sila ay talagang welcome na welcome sa amin ng mga turista. We love the tourists because alam nila na ang tourism, ang tour guiding ang nagbibigay ng kabuhayan sa kanila. Through tourism po ay nabigyang buhay ang pag-iingat ng ating kalikasan kasi po ang mga tour guides namin, aside being a tour guide, are the environmental armies also because they protect the environment. May weekly program sila ng clean up drive, requirement po yun. And we love the tourists because we know the tourists are giving us a livelihood. Dati po yung aming mga community people at saka mga mga hindi tour guide, mga indigenous people at community people ng sa Upland Barangay, ang trabaho po nila ay mag-uling, charcoal making, o kaya itong traditional farming na kaingin. So pag nagkaingin ka, nagpuputol ng kahoy. Pag pinutol ng kahoy, ginagawa nilang uling. And ang tagal bago ma-generate ang income doon. Ngayon po na in-introduce ng aming mayor ang tourism dito sa Tanay since 2011 na-introduce ang tourism, na-introduce ang destinations and resorts and hotels namin. So tumaas yung aming tourist arrivals. And ang unang-una nag-benefit doon ay aming mga tour guides. Kasi po ang mga tour guides, they are being paid 500 pesos per day and yung tip pa nila 500 pinakamahina, minsan 1,000. So they are getting the minimum of 1,000 to 1,500. Then, of course, hindi lang tour guides ang nagbe-benefit dyan, pati the community kasi may mga pasalubong items, nagtitinda ng gulay. Hintayin nila si Mike pag nag-turismo si Mike dyan. Mas malaki mag-tip yan, napakagalante yan. Just let us know po kung kailan kayo darating because the municipality of Tanay welcomes you. Lalong-lalo Jeff, ang aming mayor. Yes po. Jeff, ang sabi niya, Victoria Baterina Solis, preserve Tanay, its beauty and its natural resources. I love going back and doing our yearly tree planting activities there. Yes. O, yan ang Thank you po, endorsement Ma'am ni Solis. Victoria. Thank you po, Ma'am Solis. Alright. You are welcome. Okay. Okay. Thank you, Jeff. At balik natin si Director Marites sa usapan. Thank you po. Yes. Alright. Hindi, ako tanong ko sa inyong dalawa, Director. With all this going on and I can see that hindi naman kayo, walang humpay naman, patuloy pa rin yung pag-develop ng inyong tourism attractions dyan sa Region 4, particularly dyan sa Tanay. Ano ba ang fearless forecast nyo? Kailan ba magbabalik ang mga turista? Kailan ba dadami ulit? Una-una, gaano katindi ba yung tama? Ilan ba nabawas sa mga usual tourism visits ninyo? Director, you want to start? Sa Region 4. Nakamute po kayo, Direct. Please unmute. There you go. Barbie and Mike and si Sir Jeff. Talagang malaki ang nawalang tourist arrival sa sa CALABARZON.
Sa first quarter nga lang po 225% ang na-achieve namin. Same day pa lang 'yon as compared dito sa ano natin ng 2019. So malaki po talaga ang nawala sa amin sa sa CALABARZON when it comes to tourist arrival. Kasi double whammy nga ho ang nangyari sa atin dito sa CALABARZON. Meron tayong Taal eruption, kahit ho Batangas. papaano naapektuhan din ho yung buong rehiyon. Hindi lang porke sinabing Batangas, akala ho nila buong CALABARZON ay apektadong-apektado. Isang That's correct. portion lang po naman dito sa Batangas and part of Cavite ang naapektuhan. Pero malaki po yung naging nito sa sa kabuuang tourist arrival ng CALABARZON. Negative impact. Opo, oho. So, ngayon po, because of the pandemic, Ngayon po, with this, so nag-aayos na po kami ng mga programa. We're eyeing po na unti-unti by, fourth quarter ay medyo magpipik na po. So ngayon po kasi, MGCQ na tayo. So ang iba po pong destination namin ay nagpe-prepare pa po. Like for example po, yung sinabi ko kanina kay Mike, yun pong local government of yung tatlong bayan ng part ng Laguna, especially yung Cavinti, Pagsanghan, and Lumban, plus yung ating provincial governor, si Governor Ramil, ay gusto na nilang maayos yung Pagsanghan Falls. Para ho, iaayos natin, sabi ko ho, nung yesterday, kung iaayos natin ang Pagsanghan Falls, kailangan po ang bawat bayan ay magkaisa. Para ho, one promotion, tapos kung ano yung naging mga problema natin noon, ay ayusin po. Maayos po. Pero ay kailangan po yung maayos. Kasi po, iba na ngayon ang labanan eh. New normal na po ang pinag-uusapan natin. So lahat ng mga precautionary measures, yung ating health and sanitation, kailangan po in place bago po natin buksan ng isang destinasyon. sa mga, sabi niyo, mga last quarter of the year, pag malamang babalik na yung mga turista, nadami na ulit sa CALABARZON. Kaya po ang hinihikayat po muna natin na magbisita sa atin, yung ating mga kalapit bayan. Para po siyempre magkaka-design po tayo, halimbawa pareho tayo yung MGCQ. When it comes to travel restriction, hindi ho ganun provided na ang mga bibisita sa atin ay healthy, di ho ba? Hindi naman tayo papayag na magkaroon lang tayo ng bisita, ang bumisita naman sa atin ay may mga sakit, ay di lalo may COVID-19 na to. So, ang hinihintay natin, kahit kalapit bayan natin, ang mga bibisita sa atin, ay kailangan po healthy pa rin po. Clear po sila ng kanilang ayos na health ang mga bibisita. Sa September, we will bounce back. Isabay na natin si Jose Marichan pagbalik natin sa September. Dapat gumawa siya ng kanta para dito. Actually, siguro po by September, tinitingnan po natin and ka-announce lang rin po ng ating secretary o DOT secretary na slowly but surely, but we're hoping that by September everything will be open, especially mga tourism establishments, yung mga travel and tour operators can get back to their work, offering the public na yung kanilang mga tour packages. Pero alam mo, Boss Barbie, partner Barbie, ang isa siguro sa magandang naidulot, kasi alam naman natin it was a devastation. But ang siguro isang magandang na nakita natin dito, nakita ng mga LGU units at ng ating gobyerno, locally and national government, kung gaano ka-importante ang tourism, Miss Marites and Sir Jeff. Yes. Opo. Nila, tourism is must be taken very seriously dahil ito ay isang economic driver para sa lahat ng probinsya ng Pilipinas. Actually, Boss Barbie, pinakikinggan natin yung ibang forum even ng DOT. Sabi nila, nagkaroon ng focus sa tourism. So, kahit pa paano, yung nakikita nila na parang neglected masyado siya yung mga previous year. Pero nakikita nila ngayon ang importance niya hindi lang sa national government o local government, pati importance ito sa mga micro and sa mga professional and even sa community.
Mhm. Oo. Tama, importante talaga. Jeff, sa inyo ba, is it going to be, what's your outlook? Is it going to be sooner or later than the last quarter projection In the sa province of Tanay? Rizal, sa Tanay naman po, yung first quarter namin from January to February, yung January or February po namin has exceeded our tourist arrivals and revenue by about 15% from January to February, more, Compared to 15% last more year? compared to last year. But in March, because I think we had the COVID by about March 16 or 17, and we at least gained about 80% of the arrival compared to last year. Yes po, tama po yung sabi ni Sir Michael that tourism played a very important role in the public service at this time. Kasi po, yung mga LSI, yung mga stranded individuals, halos po Right. ang nag-handle niyan sa bawat municipalities, provinces, and cities ay mga tourism officers. Di po ba, Ma'am Tess? Yes, Kasi ako po nga ay Vice President ng ATOP, ng Association of Tourism Officers of the Philippines. So we have a group chat na nakikita ko talaga yung mga LSIs from Tacloban, from Visayas, from Palawan, from everywhere, from Cavite, si Edwin Ginto. Ang dami po nilang hinahandle na mga LSIs. And LSI. tourism officers are members of the MDRRM kasi MDRR po nag-share ng COVID, di po ba? The tourism officers played a very important role in the COVID-19. At sabi nga ni Mr. Mike kanina, medyo hindi napapansin nung nakaraan, although tourism talaga is the economic driver of the community or the nation. I think that this year or the economy, last year, the GDP, tourism contributed more than 12% of the GDP. So, malaki po yun, according to Sec Bernap Puyat. And hindi lang naman po talaga tourism lang din ang tourism kasi po, nabanggit na rin kanina ni Ma'am Tess Castro, tourism has a multiplier effect. So, it's not only tourism, but of course the entire people, the entire community, the transportation, the hotels, resorts, and restaurants, the merchandisers, the market people, halos lahat involved yan sa para patakbuhin ang turismo. So naroon po lahat, the media. So eto nga Apektado. ngayon, tama po talaga na nabigyan ng atensyon ngayon ang tourism talaga. At Alam mo, salamat. partner Mike, that's a very, very important point. The other thing that we will have to look at that also is in terms of economic growth, economic progress in the country. Yung tourism is one side. No? That in itself makes money. At tapos generates jobs. Pero the other thing about it is look at fresh investments, look at foreign investments, look at establishment of different companies here in the Philippines. Bago sila pumunta rito, pupunta muna sila, mamamasyal muna, titignan muna nila mabait ba ang tao, maganda ba to, ito ba yung kaaya-aya. Tapos saka sila mag-usap sa mga boardroom nila sa Amerika at sa Europa, o sige, mag-invest tayo sa Philippines. Yun yung effect na yun. Kasi tourism dito, kunyari si Trump, nung hindi pa presidente, kung nag-tour dito yan at masama ang experience niya, siguro sasabihin niya doon sa mga Amerikano, huwag kayo pupunta sa Pilipinas. Pero pag maganda, ay doon tayo mag-invest. Kasi pag nagtatrabaho tayo, tayo lang babakasyon. Hindi ba? Yung mga ganun. Very right? Tama po. Okay. With the time that we have left, we will ask Director Marites and Mr. Jeff here na imbitahan siguro yung mga kababayan natin, Mike, na bumisita dyan sa ating, ano lang to kapitbahay lang ng NCR to Kapit region. Partner Barbie, meron lang akong gusto itanong from our viewer. Siguro sa ating panelist na rin, dalawang panelist, no? Ang simple lang yung tanong, pwede na ba silang pumunta? At dalawa po yung tanong, pwede na po ba silang pumunta sa CALABARZON and also sa Rizal? Ngayon po, meron po bang mga checkpoints or mga requirements ang ating mga checkpoints para sila makapasok sa Rizal or sa CALABARZON? Hinaharap pa ba? Una na po kayo. Makakapasok na po ba? Si Ma'am Tess po muna.
Sa atin po dito sa sa Laguna, Batangas at saka dito sa Quezon, wala naman pong nanghaharang. Kaya lang po ang ninanais namin na gusto namin yung bibisita sa amin ay maayos po. Siyempre Okay. ayaw din naman namin na tayo sisisihin. Oo nga, nagpapunta tayo ng mga turista pero ito naman palang mga turistang ito ay may mga sakit. Ayun lang po naman yung mga gusto naming mangyari sa pagbisita nila sa aming destination na sila din po, yung mga bibisita ay healthy. Ayun po. Kaya po kahit po ang ating mga destination ay nire-required natin na ma-in place din yung kanilang mga health and precautionary measures o sanitation protocols, gusto din po natin yung mga pupunta din po ay healthy. Ayun po yung namin ninanais. And then also, Siguro, Director, patakaran din ng mga meron ng ating mga local government ay dapat din po ay susundin ng ating mga bisita. kababayan. Siguro panawagan natin dyan, do not just be a tourist. Maging turista, huwag kayong maging dayuhan sa sariling bayan. But be responsible tourists. Yes, opo. Responsible tourists talaga po ang kailangan natin. So follow the protocol. Sir Jeff. Sa bayan ng Tanay naman po, dahil ang talaga naman ang sinasabi ng national government is quarantine pass na lang kailangan, di ba? Pero sa bawat destinations po namin, hotels and resorts, meron po kaming mga protocols din na hinahanap. At may mga form po kami pinitilapan, of course, for contact tracing. And naghahanap din po kami ng medical clearance certificate. Kasi po pag medical clearance certificate, so that sigurado rin po namin na healthy talaga yung aming mga turista. At yun po naman ay sa kapakanan din ng lahat. So we have standards po na may pinipilapan pong form, the name, the sex, the age, the address, the contact number, and may mga questionnaire na kung yung sa IATF ba, kung nagkaroon ka ba ng ubo, nagkaroon ka ba ng sipon, standard po yun for the purpose of contact tracing. Pero of course naman po yung turista naman natin, hindi naman yan pupunta if they are not feeling well. And isa po sa hinihingi naming requirement is the medical clearance certificate. Pero pag wala naman po noon, meron kaming pinapipirmahang waiver. Waiver, or they can get a medical clearance certificate from our rural health unit, rural health doctor, so that hindi naman masayang yung bisita nila sa amin. Kasi for every destination naman po, chine-check naman po ang temperature eh. Yes. So if we find that they are not really well, siguro that's the time lang na we can advise them that paano sir, mataas ang temperature mo. Yeah. Sabi nga natin sa kanila, we'd love to have you here. Pero bago kayo pumunta, magpa-check. Yung kotse nga, bago nyo ibiyahe doon, nagpapa-check up kayo eh. Ayun din, magpa-check up din muna, para sigurado. Diba? Partner Mike, ito lang, babasahin ko yung mga iba messages natin. Si Erwin Narito from Batangas, sabi niya, good to hear about our region. Mabuhay ang CALABARZON. Mabuhay ang mga Batanggenyo. Si Victoria Baterina, Solis, nakikinig. At sino po ba nandito? Meron mga nakalista rito. Sylvia Marasigan is also watching, and also thank you to Axel Kilo for being with us. Well, I think medyo limitado na yung time natin, Mike, no? Siguro bigyan na lang natin kay Dr. Marites at saka kay Jeff. Ayayahan nila yung ating mga nanonood, yung ating mga kababayan na bumisita dyan sa CALABARZON sa tamang oras at sa tamang kondisyon. I would like to start. Sige po. Thank you, Mr. Michael Herrera and Mr. Barbie Atienza, and to Sir Jeff. Sa ating pong mga kababayan, inianyayahan ko po kayo na bisitahin ang magagandang destinasyon dito sa atin sa CALABARZON, especially po dito sa bayan ng Batangas, sa bayan po ng Laguna at saka sa Quezon. At susunod na din po na maging yung quarantine ay maging MGCQ na ito pong ating bayan, probinsya ng Cavite at saka Rizal. Kaya ako po ay lubos na masaya at kayo ay inaanyayahan lahat na bumisita dito po sa bayan namin, dito sa CALABARZON o dito sa rehiyon ng CALABARZON.
At also, kami po dito ay talagang welcome na welcome po kayo na pumunta. At sana po talagang unahin niyo po ang bumisita dito sa amin dahil kalapit bayan niyo lang po ang Calabarzon region. And also, kami po ay talagang nagpapasalamat. Sana po ay magkaisa po tayong lahat na ang itong pandemic na to ay matapos na para ho magawa po nating muli ang mga dapat nating gawin o yung dati nating ginagawa. At tayo po ay sama-sama, kami naman po dito sa Department of Tourism, sa pamumuno po ng aming butihing Secretary, Bernadette Romulo Puyat, 10 ng aming Undersecretaries, Assistant Secretaries, at mga kawani ng Department of Tourism. Kami po ay talagang ginagawa po namin lahat para po kami ay makatulong. Hindi man po more on the financial, but pero po sa pag-aayos po ng ating destinasyon at mga atraksyon, plus po yung ating mga tourism establishment, para po yung ating bibisita po sa atin ay talagang babalik at babalik pong uli dahil maganda, maayos, maganda ang serbisyo, at talaga namang health at safety ang pagpunta nila dito sa atin sa Calabarzon. Muli po, marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you very much, Regional Director, OIC of the Department of Tourism, Region 4A, Director Marites Castro. Pakinggan naman natin ang Tourism Officer ng Tanay, Rizal, at Vice President ng Association of Tourism Officers of the Philippines, Mr. Jeff Pino. So on behalf of our Governor Nini Inares and our Mayor in Tanay, Rex Manuel Tanuatco, we, as I always say, welcome to Tanay and welcome to Rizal, welcome to Calabarzon. We are already ready on receiving you all in our province or in Calabarzon. Pinaghandaan na po namin na kayo ay mag-enjoy sa aming mga destinations at saka sa aming mga activities na sinusunod naman natin ang guidelines ng IATF para sa hygiene and of course, very important ang pagsusuot ng face mask, ang physical distancing, and I can assure you that in Tanay, we follow this religiously and we are a safe destination and thank you very much for this opportunity to promote tourism at mabuhay ang turismo. Salamat po. Maraming salamat, Mr. Jeff Pino ng Association of Tourism Officers of the Philippines. Partner Mike, nakabiyahe na naman tayo. Ito, medyo masyado malayo. Dito lang. Pwede by land. Yes, Partner Barbie. Actually, although nasa GCQ pa tayo, pero bawat episode natin, nakikita natin kung gaano kaganda ang Pilipinas. At yan po ang role na ginagawa ng Tourismo TV. Maraming salamat po sa ating OIC and Regional Director, Miss Marites, and also sa ating Tourism Officer, Sir Jeff Pino. Ngayon pong araw na ito, nakita po natin kung gaano kaganda ang Calabarzon and hopefully ma-entice po natin ang ating public na magbiyahe muli. Ito po'y abot kamay lang natin. Hindi po natin kailangang mag-eroplano or magbarko, especially dito sa atin sa Metro Manila. Ito po'y accessible 1:30 or 2 hours or 3 hours by land. At iniimbitahan po natin ang ating lahat ng tagapakinig at makikinig pa in the future ng programang ito na bumisita po sa Calabarzon. Maraming salamat po sa lahat ng tagapakinig. Nandito po ang Tourismo TV para po sa inyo. Mga kaibigan, mga kapatid, tayo po, tourism is always an experience. And if you're looking for a variety of experiences, you don't have to go far. Even nearby, makita po natin dyan sa Laguna, sa Batangas, sa Cavite, sa Rizal, sa Quezon. Makikita po natin iba't ibang mga kultura, iba't ibang mga gawain, iba't ibang mga kababayan natin. Kilalanin natin ang uso, maranasan natin yung tunay na esensya ng kultura ng Pilipino sa bawat sulok ng ating kapuluan. Ang ating pong paalala, siyempre, go out and discover, learn new things, grow through tourism. You always have to, siyempre, umpisa natin yung travel near first. Yun ang aking sasabi. Yes. Travel near first. Charity, it's not charity, it's enjoyment. Enjoyment begins at home. Pero ipaalala rin po natin, nung nakulot natin sa ating talakayan kay Mr. Jeff at kay Director Marites, kung tayo po yung mamamasyal, tayo po yung magiging turista, maging responsable tayong turista.
Panatiliin po natin, siguraduhin po natin na kapag pupunta tayo doon, tayo po'y nag-enjoy, tayo po'y nagtamasa sa kagandahan ng kapaligiran dyan sa mga lugar na papasyalan natin. Huwag tayong mag-iiwan ng hindi kaaya-aya. Kung meron po tayong kinalat, kailangan pulutin natin. Kung meron tayong nadumihan, kailangan linisin natin. Lalong-lalo na, kung tayo po may sakit, huwag muna tayo pumunta. Iwasan po natin, kawalang tayo. Ingat-ingat, laging stay safe. Mula po sa nagbubuo ng ating team ng Tourismo TV, yung ating mga kasama po sa production, sila Ruth at iba pa. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo at pagsama nyo dito sa aming episode ng Tourismo TV. At yun, nakita po natin yung CALABARZON. Napakaganda po ng Pilipinas. Sa susunod, marami pa po tayong pupuntahan ng mga bahagi ng kapuluan ng bansang Pilipinas. Turismong Pilipino, mabuhay. Stay well, stay safe. Thank you very much. Bye.